Yes, man! Dito kami ngayon sa Vermosa. Tamang recovery ride lang. Sarap dito, men. Yan si Tatay Oli, Team Connect. Sama ko pala ang Team Connect, tsaka yung Photo Connect. Sup? Check natin mamaya yung bike ni Sir Pixie Boy. Naka-leader frame. Angas. Yes. Hi, man. I feel something familiar. I can't remember where we met before. Another me is flying around. Yes, man. Babike check natin yung Pixie. Di ba, Sing? Yes. Baka naman Shimano. Baka naman dyan Shimano, naka Shimano. Angas. Yes, man. You know. Ito na si Sir Ian ng Living Water. Solid. Living Water Etibac. Represent. Sarap talaga dito. Sarap magbike. Sarap mag-bike. Yun, no. Stay healthy. Yun, no. Stay safe lang. Stay safe down. Mawala na lahat, wag lang panlasa nyo. Salamat mga tikero natin. Ayun. Hydra. Ito. Solid. Solid yan, men. Naka-focus. Tagal ka ng Pixie Boy, sir? Actually, nag-bike ako mga 5 pa lang. Yung ano 5 this year. Oh, bago lang, no? Kaya fresh na fresh pa yung leather mo, no? Ano pa eh. Araw fresh pa din eh. Hindi ba? Hindi pa ganun malakas eh. Parang limited lang yan dito sa Pinas, eh, no? Di ba? Nakuha ko siya second hand lang eh. Sa office mate ko. Sarap, no? Naka-leather. Leader. Angas ni boss, ang Pixie Boy ng Living Water, Cavite. Safe. Good morning nga pala. Si Sir nga pala. Pangalan mo, Sir? Iyan. Sir Ian nga pala, ang Pixie Boy ng Buhay na Tubig. Yes! Putang ina. Woo! Naka-leader, no? Anong specs niya, Sir? Leader frame tapos 32 holes na Hydra. Uy, safe. Tapos Novatec hubs. Tapos ang ratio ko ngayon 48-17. Oh, safe, no? Pang lifestyle. Anong chain na ito, Sir? Izumi to, no? Zoomy Jet Lock. Sarap. Tapos naka-leader na ano, na crank. Safe. Anong size nung frame mo, Sir? Size 50 ata yun. 48, 50. Sarap. Yung fork niyan, Sir. Carbon fork. Dati naka-carbon to kaso nagpalit ako ng Hydra. Nasa bahay pa yung carbon. Napalit-palit ko ba? Ito yung ano niya. Naka-pista na stock to eh. Pista, no? Oh, stock. Stock. Tapos ito 17. Naka-brake si bossing. Pang safe lang. Safety. Safety lang, boy. Safety first. Tapos naka-leader na ano, no? Stem. Mas. Tsaka naka ano, leader, no? Leader din. Pang lifestyle lang. Lifestyle. Pang lifestyle lang talaga. Sarap. Pang exercise. Hindi siya pinangaharabas, boss. Pwede din. Pwede din. Sir, baka may shoutout ka, sir? Shout out sa BAM Clothing. Yun lang. Thanks. Thank you. Head in the clouds.